Magandang araw sa inyo. Itago nyo na lang ako sa pangalang Carlo. Nais ko lang na ibahagi sa inyo ang naging karanasan ng aking lolo Recto, kasama ang kanyang kaibigang si Lolo Defino. Madalas na magkasama noon sina Lolo Recto at Lolo Defino. Maging sa mga lakad nilang dalawa ay hindi pwedeng naiiwan ang isa sa kanila. Sa kadahilan ng iyon nga, dahil kaarawan ng isa sa mga kakilala ni Lolo Defino ay niyaya nitong sumama sa kanya si Lolo Recto. Tinanong pa raw ng aking abuelo kung saan sila tutungo, kaya sinabi na lang ni Lolo Defino ang baryo na kanilang pupuntahan. Hindi ba malayo ang baryong iyon, Defino? Tanong pa ni Lolo Recto sa kanyang kaibigan. Tumangaw naman ang kanyang kaibigan bilang tugon. Mas maigi na nga yun nang makapagliwaliw tayo roon. Wika pa ni Lolo Defino. Sumang-ayon naman sa kanyang kaibigan na si Lolo Recto. At pumayag na nga na sumama sa bahay ng kakilala ni Lolo Defino. Nang araw na nga ng kaarawan ng kakilala ni Lolo Defino na si Tiago, nagtungo sila sa baryo kung saan nakatira ang taong iyon. Dahil hindi rin masyadong gamay ni Lolo Defino ang baryo ni Tiago, naisipan na lang nilang magtanong-tanong sa mga taong nakakasalubong nila. Nang pababa na nga sila noon sa baryong sinasabi ni Lolo Defino, agad silang naglakad upang maghanap ng mapagtatanungan. Habang naglalakad sila, pansin nilang dalawa na walang masyadong kabahayan at mga tao sa baryong iyon. Malayo pa siguro rito ang bahay ng kakilala mo, Defino. Kaya mas maigi na huwag na lang tayong tumuloy roon. Sabi pa ni Lolo Recto na animoy nagdadalawang isip ng ituloy ang pagpunta sa bahay ng kakilala ni Lolo Defino. Nagpatuloy naman si Lolo Defino sa paglalakad niya at hindi na pinansin ang sinabi ng aking abuelo. Ayun, may kubo roon. Halika, at tumungo tayo roon. At huwag may taong pwede nating pagtanungan kung saan ang bahay ni Tiago. Wika ni Lolo Defino. Dali-dali siyang naglakad patungo sa bahay na nakita niya. Wala namang nagawa si Lolo Recto kung hindi ang sumunod na lamang sa kanyang kaibigan. Nang makarating na nga sila sa kubong iyon, agad silang nagtawag upang alamin kung may taong nakatira roon. Ilang beses na silang nagtawag, ngunit walang sumasagot sa kanila. Naglibot-libot pa silang dalawa, ngunit parang wala naman daw tao sa loob. Aalis na sana sila roon para maghanap na lang ng ibang mapagtatanongang bahay. Ngunit hindi pa man sila nakakahakbang ay biglang bumukas ang pinto ng nasabing kubo. Pareho silang napatingin sa pintong bumukas at tumambad sa kanilang isang matandang babae. Nakaramdam naman noon ng kakaibang kaba si Lolo Recto nang mapatingin siya sa matandang babae. Anong kailangan ninyo? Tanong ng matandang babae sa kanila. Napatitig si Lolo Recto kay Lolo Defino. Na tila sinasabi na siya na ang makipag-usap sa matanda. Magandang araw po. Nais lang po sana naming magtanong. Panimulang wika ni Lolo Defino. Kaya napatingin sa kanila ang matandang babae. Anong itatanong ninyo? Tanong nito, tsaka siya napalunok ng kanyang laway. Habang nakatingin kina Lolo Recto at Lolo Defino. Hindi naman nag-iwas ng kanyang tingin si Lolo Recto sa matandang babae. Naalala kasi niya ang sabi sa kanya ng kanyang ama na kapag may taong nakikipagtitigan sa kanya ay huwag siyang iiwas
lalo na kung may masama siyang kutob sa taong iyon. Dahil doon, hindi niya talaga iniwas ang tingin sa matandang babae. Hanggang sa ito na nga mismo ang naunang nag-iwas ng kanyang tingin kay Lolo Recto. Muli pa nitong inulit kung ano ang itatanong nilang dalawa. Kaya nagsalita na si Lolo Defino at tinanong ang matandang babae kung saan ang bahay ng kakilala niyang si Tiago. Hindi pa muna nakatugon ang matandang babae sa kanila. Magalipas ang halos 2 minutong katahimikan sa pagitan nilang tatlo, nagsalita rin ang matandang babae. Diretso lamang kayo ng paglalakad ninyo at saka kayo lumiko sa kanan. Kapag may nakita kayong bahay na nakatirik sa tabi ng isang malaking puno roon, puntahan nyo dahil iyon ang bahay ni na Tiago. Tugon ng matandang babae sa kanilang dalawa. Maraming salamat po, Lola. Aalis na po kami. Sabay sabi pa ni na Lolo Recto at Lolo Defino. At saka naglakad na paalis sa kubo ng matandang babae. Hindi na sila lumingon pa. Tinahak na ang direksyong sinabi ng matandang babae sa kanila. Sinunod din nila ang kung anumang sinabi ng matandang babae. At sa hindi kalayuan nga noon ay may nakita silang bahay na nasa tabi ng malaking puno. Kaya naisip nilang iyon na nga ang bahay na hinahanap nila. Base na rin sa sinabi ng matandang babae sa kanila. Mabilis silang naglakad patungo sa bahay na iyon. Ngunit malayo pa lang ay ramdam ni Lolo Recto na may kakaiba sa bahay na iyon. Napatango pa siya kung kaarawan ba talaga ni Tiago. Gayong parang wala namang tao o bisitang naroroon sa bahay nila. Isa pa, nakasarado rin ang mga bintana at pinto ng kanilang bahay na nagpapahiwatig na tila walang katao-tao roon. Pinagsabihan na lang din ni Lolo Defino si Lolo Recto na lapitan nila ang bahay ni Tiago. Tsaka sila kumatok upang alamin kung may tao nga ba o wala. Nang makarating nga sila sa tapat ng pinto ng bahay ni na Tiago, kumatok agad sila at nagtawag ng tao. Paring Tiago, nariyan ka ba sa loob? Si Defino ito. Wika pa ni Lolo Defino habang paulit-ulit na kumakatok sa pinto ng bahay ni na Tiago. Ilang beses daw na ginawa ni Lolo Defino ang pagtatawag sa ngalan ni Tiago. Ngunit wala talagang sumasagot sa kanila. Sa kadahilan ng iyon, naisipan niyang tignan ang likod bahay ni Tiago. Ngunit ilang hakbang pa lang ang nagagawa nila ay may kung anong ingay silang naririnig sa loob ng bahay na iyon. Nagkatitigan sina Lolo Recto at Lolo Defino dahil doon. Natahimik din silang dalawa at pinakinggang mabuti kung ano ang ingay na kanilang naririnig. Habang pinakikinggan nga nila, napagtanto nilang dalawa na parang may kung anong nagbubulungan sa loob ng bahay nila Tiago. Nagtaka silang dalawa kung bakit nakakarinig sila ng bulungan. Gayong wala ngang sumasagot sa kanilang dalawa nang tumawag sila. Dahil sa gusto nilang malaman kung may tao nga, uling tinawag ni Lolo Defino ang pangalan ng lalaki. Inakala nilang walang tutugon sa kanila. Ngunit, makalipas ang ilang sandali, may kung sinong nagsalita sa loob ng bahay. Alam naman ni Lolo Defino na si Tiago iyon. Kaya nagpakilala siya sa lalaki. Kaagad namang binuksan ni Tiago ang pinto ng kanilang bahay nang magpakilala si Lolo Defino. Pinapasok rin ni Tiago sina Lolo Recto at Lolo Defino sa kanyang bahay. Nanghingi pa ito ng pasyensya dahil hindi kaagad nito narinig ang kanilang pagtawag. Ayos lang yun, Tiago. Maligayang kaarawan nga pala. Bati ni Lolo Defino kay Tiago.
Maging si Lolo Recto ay pumati rin sa lalaki. Kaya ipinakilala na lamang siya nito kay Tiago. Napatingin naman si Tiago kay Lolo Recto. Na mga sandaling iyon, biglang kinabahan si Lolo Recto sa hindi niya malamang dahilan. Kinutuban daw siya ng hindi maganda. Ngunit ipinagsawalang bahala na lamang niya iyon. Nang makapasok naman si Lolo Recto noon sa bahay ni Tiago, napasinghap siya at naamoy kaagad niya ang hindi kaaya-ayang amoy ng bahay ng lalaki. Hindi alam ni Lolo Recto kung naamoy rin ba iyon ni Lolo Delfino. Ngunit hindi naman niya magawang magtanong sa kaibigan gayong kasama pa nila si Tiago. Napatingin ulit si Tiago kay Lolo Recto na animoy, batid nitong may kakaibang kutob ang aking abuelo sa kanya. Magtatanong pa nga sana si Lolo Recto noon kung may kasama si Tiago sa bahay na iyon. Gayong narinig nilang may nagbubulungan. Ngunit hindi na lang niya tinanong pa ang lalaki. Nagpaalam naman si Tiago sa kanila at sinabi pa nitong kukuha lamang ito ng kanilang makakain. At nang makakain na sina Lolo Recto at Lolo Delfino, tumango na lamang silang dalawa bilang tugon sa lalaki. Nang makaalis na nga ang lalaki, kinausap ni Lolo Recto si Lolo Delfino tungkol sa naaamoy niya ng mga sandaling iyon. Naamoy ko rin pero hayaan mo na, sabi pa ni Lolo Delfino kay Lolo Recto. Wala namang nagawa noon si Lolo Recto kung hindi ang sundin na lang ang kanyang kaibigan. Nakabalik na rin naman noon si Tiago, kaya natahimik na lang din si Lolo Recto. Tinulungan naman nila ang lalaki sa bitbit nito. At nang may lapag na nga sa mesa ang lahat, nagsimula na silang kumain. Hindi naman maiwasan ni Lolo Recto at Lolo Delfino na mapalunok dahil sa pagkaing inihanda ng lalaki. Nagkatitigan pa nga silang dalawa dahil sa nakita nilang karne na animoy hilaw pa. Kumain na kayo. Wala rin naman kasi akong ibang bisitang darating bukod sa inyo, sabi ni Tiago. Nanlaki ang mga mata ni Lolo Recto nang marinig niya iyon. Nakaramdam kaagad siya ng kakaibang kaba at masamang kutob sa lalaki. Sabalit wala naman silang nagawa noon kung hindi ang kainin ng pagkaing inihanda sa kanila ng lalaki. Pinilit na lamang nilang kumain noon kahit na walang lasa ang mga ulam na inihanda ng lalaki para sa kanila. Nakita nilang takam na takam si Tiago sa kanyang pagkain, kaya labis nilang ipagtataka ang bagay na iyon. Habang kumakain ay nagkukwentuhan pa sila tungkol sa mga bagay-bagay. Hanggang sa hindi napigilan ni Lolo Recto na tanungin ng lalaki kung bakit may malansang amoy ang kanyang bahay. Kaagad na sumeryoso ang mukha ng lalaki at hindi kaagad nakatugon. Makalipas ang ilang sandali, nagsalita na rin ito. May kinatay kasi ako rito sa loob ng bahay kaya marahil ay naiwan ang lansa ng dugo, sabi ng lalaki. Nangunot ang noo ni Lolo Recto sa naging tugon ni Tiago. Napaisip siya kung bakit sa loob ng bahay magkakatay si Tiago, gayong malapad naman ang bakuran nito. Siniko naman ni Lolo Delfino si Lolo Recto at pinandilatan ng kanyang mga mata. Dahil doon, natahimik na lang si Lolo Recto at nagpatuloy sa pagkain niya. Matapos ang kanilang pagkain, nagaya si Tiago na mag-inuman silang tatlo. At nang masulit naman ito ang kanyang kaarawan, hindi na nakatanggi pa ang dalawa at sinabayan nilang nila sa pag-inom ang lalaki. Nilawas na rin kasi nito ang alak na binili raw niya para talaga sa kanyang kaarawan. Nang magsimula ang kanilang inuman, nagsabi pa raw si Lolo Recto na hindi na lamang sila magpaparaming inom dahil uuwi pa sila at malayo-layo pa ang kanilang lalakarin. Tumango naman si Tiago sa kanila,
kaya nagpatuloy sila sa kanilang inuman. Nakakadalawang buti pa lang sila noon. Pansin ni Lolo Recto na parang walang epekto kay Tiago ang iniinom nilang alak. Subalit nagsisimula ng tamaan ng alak sina Lolo Recto. Naisip niya baka dinadaya sila ni Tiago, kaya tinignan niya ang paglalagay ni Tiago sa kani-kanilang mga baso. Pantay din naman ang laman ng baso nila noon, kaya nagtaka talaga si Lolo Recto na hindi man lang tinatamaan ng alak si Tiago. Nang magpaalam si Tiago na kukuha pa ng alak na maiinom ay doon na kinausap ni Lolo Recto si Lolo Defino na noon ay may tama na rin ng alak na iniinom nila. "Defino, mukhang may balak sa atin si Tiago ah. Huwag na tayong uminom pa at umuwi na tayo. Hapon na rin pala," sabi pa ni Lolo Recto kay Lolo Defino. Maging si Lolo Defino raw ng mga sandaling iyon ay may hindi magandang kutob sa lalaki. Nang makabalik si Tiago ay muli niyang nilagyan ng alak ang baso ng dalawa. "Uwi na lang kami, Tiago. Hapon na rin kasi at baka kung sumobra pa ang alak na mainom namin," sabi ni Lolo Defino kay Tiago. Sumeryoso naman daw ang mukha ng lalaki at pilit pa nitong ubusin na lang nila ang isa pang bote na kinuha niya. Nagkatitigan sina Lolo Recto at Lolo Defino dahil doon. Wala na rin silang nagawa kundi ang sundin na lang din ang lalaki. Uminom pa nga sila hanggang sa naubos nila ang isa pang bote ng alak. Nang maubos ngayon, nagpaalam ng dalawa na gayong medyo madilim na ang kanilang paligid. Inakala nilang ayos lang kay Tiago na umalis sila noon, ngunit nagulat sila nang humalakhak ang lalaki. "Oh, walang uuwi sa inyong dalawa. Narito na kayo, kaya hindi ko na kayo papakawalan pa. Dito lang kayo at magsisilbi kayong pagkain ko ngayong gabi," wika niya sa mga lalaki. Nanlaki ang mga mata ni na Lolo Defino at Lolo Recto dahil sa sinabi ng lalaki. Nagkatitigan silang dalawa at nakaramdam ng takot nang magsimulang mag-iba ang kilos ni Tiago. Lumapit ang lalaki sa kanila na nanlilisik ang mga mata at animoy naglalaway pa. Dali-dali sina Lolo Recto at Lolo Defino na lumabas sa bahay ni Tiago. Hindi nila alam ang kanilang gagawin, subalit naisip nilang hindi sila pwedeng maging pagkain lamang ni Tiago. Kaya mabilis silang tumakbo palayo sa bahay ng lalaki. Tila nawala ang tama ng alak sa kanila nang makita nilang nag-iiba ng anyo si Tiago. Nagkakaroon na ito ng balahibo sa kanyang muka at umahaba ang kanyang pangil. Mas binilisan nila ang kanilang pagtakbo palayo sa bahay ng lalaki. Napatingala sila at napagtanto nilang bilog at napakaliwanag ng buwan ng gabing iyon. "Saan tayo pupunta nito?" tanong pa ni Lolo Recto kay Lolo Defino. Napailing naman si Lolo Defino kay Lolo Recto dahil hindi rin ito alam kung saan sila tutungo. Tumakbo na lamang sila ng tumakbo noon, lalo na nang makita nilang tila hinahabol sila ng kakaibang nilalang. Batid nilang si Tiago iyon na marahil ay nagpalit na ng anyo sa pagiging aswang. Kaya minabuti na lang nilang huwag na itong lingunin pa at ipagpatuloy ang mabilis na pagtakbo nila. Mabuti na lang at maliwanag ang daan, kaya hindi sila natitisod sa kanilang dinadaanan. Laking pasalamat nila noon nang malapit na sila sa bahay ng matandang na pagtanungan nila. Dali-dali silang nagtungo roon at saka kumatok sa kubo ng matandang babae. Nang makita nila si Tiago na palapit sa kanilang kinaroroonan, nakiusap na silang pagbuksan sila ng pinto dahil may aswang na nakasunod sa kanila.
Walang ano-ano, bumukas naman ang pinto ng kubo ng matandang babae. Kaya dali-dali silang pumasok sa loob. Hingal na hingal sila habang kinakwento sa matandang babae ang tungkol sa naging karanasan nila. Nasa ganoong sitwasyon sila nang makarinig sila ng pagkatok sa pintuan ng kubo. Natahimik tuloy sila. Kaya napasigaw ang matandang babae. Hayaan mo na itong dalawang ito, Tiago. Hindi ka ba nakukontento sa mga nabibiktima mong mga tao? Wika ng matanda. Nakarinig na lang sila ng pag-angil noon at yabag na papalayo. Napabuntong hininga na lang silang tatlo dahil sa nangyari. Nagtanong naman sina Lolo Recto ng tungkol kay Tiago. At doon nga sinabi ng matandang babae na aswang nga si Tiago at marami na siyang nabiktimang mga tao na pumupunta sa bahay niya. Kilala siya sa baryong iyon bilang isang aswang. Hindi naman sinabi ng matandang babae kung bakit tila takot si Tiago sa kanya. Laking pasalamat na lamang ng dalawa sa matandang babae dahil sa pagpapapasok nito sa kanila sa kanyang kubo. Ayon pa sa matandang babae, pagsasabihan na sana niya sina Lolo na wag nang tumuloy roon. Ngunit naisip niyang baka hindi sila maniniwala rito, kaya hindi na lang siya nagsabi pa. Dahil sa pangyayaring iyon, nanatili sila sa bahay ng matandang babae hanggang sa mag-umaga na. At kinaumagahan nga noon, muli silang nagpasalamat sa matandang babae at nagpaalam rito na aalis na sila. Bunsod ng naging karanasan ni na Lolo Recto at Lolo Defino, hindi na sila umulit pa na pumunta sa mga baryo ng kakilala nila dahil sa takot na baka maulit ang naging karanasan nila kay Tiago na isa pa lang aswang. Baka may susunod pa na kwento. Huwag kayong mawawala. Magandang araw po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, Sir Casper. Ako nga pala si Maria. 20 taong gulang at tahimik na naninirahan dito sa Cavite. Ang kwentong aking babahagi sa inyo ay ang naging karanasan ko noong ako'y 15 anyos pa lamang. Isang tanyag na albularya ang aking ina sa aming bayan. Sa rami ng kanyang nagamot ang tatulungan ay tumatak na rin sa bawat isipan ng mga tao rito sa amin ang pagiging makapangyarihan ng aking ina. Mula sa mga nasapian, may karamdaman, baldado, bingi, bulag, pipi, at kung ano-ano pa ay kayang gamutin ng aking ina. Napapagaling niya ang mga iyon. Kaya naman bata pa lang ako ay exposed na ako sa mga ganong klase ng kalakaran. Hindi man nagpapabayad si mama sa kanyang mga nagiging pasyente, pero kusa naman ang mga ito na nagbibigay ng pera kay mama bilang pasasalamat. At ang mga perang kinikita ni mama sa panggagamot ang aming ginagamit para matustusan ang pagkain naming dalawa sa araw-araw at pag-aaral ko na rin. Bata pa lamang ako ay hindi ko na nakilala ang aking ama. Ang kwento sa akin ni mama ay magmula raw noong nalaman ng ama kong buntis si mama sa akin ay iniwanan na kami nito. Dahilan para mag-isa akong buhayin ni mama. Kinamulatan ko na ang trabaho at ginagawa ni mama. Kaya naman maliit pa lang ako ay sanay na ako sa mga dapat kong gawin at kung paano ko ba matutulungan si mama sa panggagamot niya. Harap-harapan ko na rin napanood si mama nang may pinapaalis siyang demonyo sa katawan ng kapitbahay namin noon. Tandang-tanda ko pa ang galit ng mga kaluluwang napaalis ni mama sa kanyang mga pasyente. Oo, tulad ni mama ay gifted din ako. May kakayahan din akong makakita ng mga nilalang na hindi nakikita ng mga ordinaryong tao lamang.
Iyon nga lang ay hindi ko pa naranasang manggamot at halos si mama pa ang gumagawa niyon. Nung unay inaamin ko na takot talaga ako. Hanggang sa tumagal ay nasanay na lang din ako. Naalala ko pa nga noon na ang mga madalas kong kalaro ay ang mga ligaw na kaluluwa. Huwag ka munang tumuloy sa gubat, Karina, ani mama. Naghahanda na kasi ako para sa pag-alis ko noon at papunta sa gubat para kumuha ng mga halamang gamot at kung ano-ano pa na maaari naming gamitin bilang panlunas sa mga pasyente ni mama. Kailangan ko pong pumunta sa gubat para kumuha ng mga halamang gamot, ma. Bukas ay magkakaroon na naman tayo ng maraming pasyente. At mas lalo lamang po tayong mahihirapan kung hindi kaagad ako makakuha ng mga panlunas sa gubat. Sagot ko. Alam mo naman ang mga balay-balita, hindi ba? Maraming gumagalang aswang at mga engkanto dito sa ating lugar. Naglipanan na naman ang mga iyon at dumarami na naman ang bilang ng kanilang mga napapatay. At hindi ko makakaya kung maging ikaw ay matulad sa kanilang mga naging biktima, anak. Wika ni mama. Umiling ako. Mama, kilala mo po ako. Mautak ako kaya walang mangyayari sa akin. Magtiwala ko po sa akin, okay? Wala naman ang nagawa si mama nang magsimula na akong kumilos. Kinuha ko ang karit na madalas kong dala-dala at isang flashlight na rin. 6:00 pa lang ng gabi pero sobrang dilim na kaagad. Mas lalo namang didilim panigurado kapag nasa pusod na ako ng kagubatan. Isinukbit ko ng bayong at saka nagpaalam kay mama na mauuna na ako. Hindi ko na hinintay pang sumagot siya at dali-dali na akong umalis papunta sa gubat. Sa dalas kong sumasama kay mama at sa napapanood na rin na mga ginagamot niya, nawala na yata ang takot ko. Palibhas ay bata pa lang naturuan na ako ni mama. Kaya maalam na ako sa kung anumang dapat kong gawin kung dumating man ang araw na may makasawgo pa akong kakaibang nilalang. Habang palayo ako ng palayo mula sa aming tahanan at papasok sa kagubatan, ay masyado ng padilim na rin. Kapag ganitong oras na ay wala na masyadong pumupunta sa lugar na iyon at halos lahat ng mga kapitbahay namin ay sarado na ang kani-kanilang mga kabahayan. Takot na baka sila rin ay atakihin ng mga aswang at engkantong pag-alagala. Ilang minuto pa akong naglakad hanggang sa makarating ako sa aking destinasyon. Dali-dali akong kumuha ng mga halamang gamot at iniligay iyon sa bayong na aking dala-dala. Marami ang mga halaman noon kumpara noong kagabi. Kaya naman sa tawa ko ay hindi ko na namalayan ng oras at talagang sinulit ko na ang pangunguha. Nang matapos ako'y aalis na sana ako kung hindi lamang ako napatingin sa kaliwang banda. Ang bandang iyon ay palaging pinaiiwasan sa akin ni mama. Hindi ko pa kailanman narating iyon. At pinangungunahan ako ng kuryosidad ko kung anong mayroon sa lugar na iyon. Malalim akong humugot ng hininga at saka napagpasyahan na pumunta roon. Handa naman ako kung sakaling mang may makasagupa ako na kung anuman. Malaki rin ang paniniwala ko na makakaya kong ipagtanggol ang aking sarili kung sakali man. Ilang minutong paglalakad pa ay may natanaw kong isang maliit na bahay. Sa malayo pa lang ay amoy na amoy ko na ang isang nakakasulasok na amoy. Kung hindi ako nagkakamali ay amoy iyon ng dugo. Nangunot ang aking noo at muling nagpatuloy sa paglalakad. Nang makarating sa bahay na iyon ay kaagad akong sumilip sa loob. Bukas ang pinto at nakaawang iyon at ganoon na lamang ang pagsisisi ko matapos makita ang kung anong nasa loob ng bahay. Sa unang tingin ko ay iisipin mong tao lang din iyon.
Ngunit kapag nagpakita na ang tunay na katauhan nito, makikita ang mga matang kulay pula. Ang bibig nito ay puno ng matutulis at matitigas na pangil na kayang kainin at patayin, tao man o hayop. Hindi lamang sa anyo kundi pati na rin sa kanyang ugali ay nakakatakot. Ito'y likas na mapanlamang at handang gawin ang lahat para lang sa kanyang bibiktimahin. Naalala ko ang sinabi noon ni Mama na ang mga aswang daw ay kilala sa kanilang kakayahan na mag-transform sa iba't ibang mga hayop tulad ng pusa o aso upang linlangin ang kanilang biktima. Sila'y itinuturing na mga mapanlamang at mapanakit, laging nasa dilim at handang manguha ng mga inosenteng tao bilang kanilang pagkain. Nakakatakot pero hindi ako roon natakot, kundi sa bagay na ngayon ay kinakain yon. Hindi ako maaari magkamali. Isa iyong tao. Wala nang ulo niyon at warak na ang tiyan. Maging mga lamang loob niyon ay wala na rin. Halos masuka ako sa aking nakikita. Gusto kong magmura sa takot pero iniisip kong baka ako naman ang gawing hapunan niyon. Lumunok ako at tumatras para makaalis sa lugar na iyon. Anong ginagawa mo rito? Nanginig ako nang marinig ang tinig na iyon. Binalingan ko ang pinanggalingan ng boses na iyon at ganoon na lamang ang gulat ko nang makitang si Mang Emilio ito. Galit na galit ang mga mata nito habang nakatitig sa akin. Hindi ako makahanap ng isasagot sa tanong niyang iyon. Ngunit imbis na sagutin siya, ay mas natuon ang atensyon ko sa tulog na batang hawak niya. Napamulagat ako ng husto. Kung ano-ano kaagad ang pumasok sa utak ko. Sandali. Si Mang Emilio ba ang kumukuha ng mga tao at ipinapakain sa aswang na nakita ko kanina? Sinasabi ko na nga ba eh, noon pa lang talaga ay iba na ang pakiramdam ko sa kanya at mukhang tama nga ako. Bakit mo ginagawa ito? Bakit mo hinahayaang kumain ng tao ang aswang na iyan? Inosente sila. Hindi mo sila dapat pinapatay. Sigaw ko kay Mang Emilio. Mariin niya akong tinitigan. Hindi aswang ang asawa ko, Karina. Nabiktima lang din siya noon. At masisisi mo ba ako kung ginagawa ko na ito ngayon? Mamamatay ang asawa ko kung hindi siya makakain ng tao o ng mga hayop. Pwede naman pala siyang kumain ng mga hayop. Bakit pati mga tao ay pinapatay niyo rin? Dahil hindi sapat mga hayop na nakukuha ko para sa asawa ko. Kakaibang dulot ng katawan ng tao sa asawa ko kapag iyon ang kinakain niya. Ngunit paano naman po ang mga inosenteng buhay na pinatay mo? Matagal bago nagsalita si Mang Emilio. Umalis ka na sa lugar na ito, Karina. At huwag ka nang babalik ba. Papalagpasin ko itong pagpunta mo dito dahil may kasunduan kami ng iyong ina. At kapag bumalik ka pang muli sa lugar na ito, ay hindi ka na makakabalik pa sa piling ng iyong ina. Hindi ko na sinagot pa at dali-dali na akong tumakbo pali sa lugar na iyon. Naiiyak ako at hindi makapaniwala sa aking mga nakita. Awang-awa ko sa mga naging biktima ni Mang Emilio. Pagdating ko sa bahay ay natulala na lamang ako. Alalang-alala sa akin si Mama at panay ang tanong niya sa akin kung ano nang nangyari. Nagkatitigan kami ni Mama at mukhang nalaman niya rin kaagad kung ano ang gumugulo sa akin. Nakita mo ba? Di ba't sinabi ko naman sa iyo na huwag kang pupunta sa lugar na iyon? Tanong ni Mama. Matagal niyo na po palang alam ang tungkol sa ginagawang iyon ni Mang Emilio, Ma. Pero bakit hindi ka po gumawa ng paraan? Mama, kayang-kaya mo pong patayin ang aswang na iyon. Tama ka nga. Matagal ko nang alam ang ginagawang iyon ni Emilio. Pero
Hindi totoong wala akong ginagawa. Naghihintay lamang ako ng tamang oras, Karina. Hindi lang iisang aswang ang nandoon kundi 5 at plano kong patayin sila ng sabay-sabay para hindi na sila muling makagambala pa. Pero para magawa mo iyon ay kailangan mo pong magsakripisyo ng buhay, hindi ba, Mama? Ako anak. Isasakripisyo ko ang buhay ko para mailigtas ka at ang mga mamamayan sa bayang ito. Pero paano ako, Mama? Hindi ko kayang mawala ka. Hindi naman ako mawawala eh. Palagi ako mananatili sa puso mo. Nagkasagutan kami ni Mama. Galit na galit ako dahil hindi ko na talaga magawang baguhin pa ang kanyang desisyon. Desidido na talaga siyang isakripisyo ang kanyang buhay para sa nakakarami. Ngunit paano naman ako? Paano naman akong siya na lang ang mayroon? Hindi ko na nga nakilala ang ama ko at pagkatapos, siya rin ay iiwanan ako. Kinabukasan, kahit na nagtatampo pa ako kay Mama ay nagawa ko pa ring tumulong sa kanyang mga panggagamot. Nakakatuwa nga ang mga taong nagpapasalamat kay Mama matapos siyang magamot. Ang alam ko ay pasasalamat lamang nila ay ayos na kay Mama. Pero may mga tao pa rin talagang makukulit at nagbibigay ng bayad. Sa tuwing hindi iyon tinatanggap ni Mama ay sa akin nila ibinibigay. At kukonsyensyahin naman nila ako para sa huli ay tatanggapin ko. Hindi lamang mga taga San Isidro ang pasyente namin noon. Karamihan ay puro dayo at galing pa sa iba't ibang panig ng lugar. Marami sa kanilang malayo pang pinanggagalingan at nagtsatsaga talaga silang bumiyahe ng malayo para lamang matulungan ni Mama. Tuloy nang gumabi na at wala na kaming pasyente ay. Tsaka ko lang din napansin ang mga kinuha kong halamang gamot kagabi ay naubos din. Mukhang napansin iyon ni Mama. Kaya naman nang mapansin niyang nag-aayos na ako ay nagsimula na rin siyang magayos. Sasama ka ba, Mama? Tanong ko. Oo. Ngayon ko na napiling gawin ang pinaplano ko. Mama naman, isipin mo naman po ako. Pero hindi matatapos ito hanggat walang nagbubuwis ng buhay. Naturo ko na naman lahat sa iyo eh. At alam mo na kung paano ako manggamot. Kaya ayos lang kahit iwanan na kita. Hindi ako makapaniwala sa mga pinagsasabi ni Mama. Hindi ko tuloy akalain na magagawa niya talagang iwanan ako. Oo nga at maganda ang rason niya. Isasakripisyo niya ang kanyang buhay para sa ikawawakas ng buhay ng mga aswang. Pero gaya ng tanong ko, paano naman ako? Paano naman akong anak niya? Hindi niya ba iyon maunawaan? Wala ba siyang pakialam sa akin? Hindi na ako nagsalita hanggang sa magkasabay na kaming pumunta sa pusod ng gubat. Kagaya ng nakagawian ko ng gawin, ay kumuha na akong muli ng mga halamang gamot at kung ano-anong dahon na rin na maaaring ipanglunas. Hindi maalis sa isipan ko ang planong gawin ni Mama. Nung gabi na iyon magaganap at sa nakikita ko kay Mama tingin ko'y hindi na talaga magbabago ang desisyon niya. Nasa kalagitnaan na kami ng ginagawa nang biglang dumating si Mang Emilio. Agad akong itinago ni Mama sa kanyang likuran. Napalunok naman ako matapos makita ang masamang tingin niya sa akin. Umuwi ka na sa atin, Karina. Uwi ka ni Mama. Umiling ako kaagad. Hindi po ako aalis dito hanggat hindi kita kasama, Mama. Sagot ko naman. Akala ko'y pipilitin pa ako ni Mama na umuwi na. Ngunit binalingan na niya si Mang Emilio at galit na sinigawan. Hindi na ako makakapayag sa patuloy na pamiminsala niyo dito sa atin, Emilio. Husto na ang mga pinagagawa niyo, kaya wala na akong ibang pamimilian kundi ang tapusin na ang mga kasama ninyo.
Hindi ba nagkasundo tayong wala kang gagawin? Nahahayaan mo lang kami. Noon yon, noong hindi pa kayo nandadamay ng mga inosenteng tao. Pero sa dinami-rami ng napapatay ninyo, tingin mo ba'y ahayaan lamang kita? Kita ko ang galit ni Mang Emilio sa sinabi ni Mama. Naglaban sila ng titig, ngunit si Mama ang naunang nag-iwas ng tingin nang biglang dumating naman ang aswang na nakita ko kagabi. At hindi lang yun nag-iisa. 5 aswang na sila kagaya ng sinabi ni Mama. Kinabahan ako. Mas malakas ang kanilang puwersa kumpara sa aming dalawa ni Mama. At wala rin akong dalang gamit kundi ang karit na palagi kong dala-dala lamang sa tuwing mangunguha ako ng mga halamang gamot. Ngunit ang takot na kanina ay nararamdaman ko ay unti-unting naglaho. Nang magsimulang lumiwanag ang buong paligid at unti-unti kong nakikita ang mga kapitbahay naming may dala-dalang mga sulok. Kita ko ang takot sa kanilang mga mata, ngunit mas lalo ang kagustuhang wakasan ang mga kasamaan ng mga aswang sa aming harapan. Ikinagulat ko rin ang pagkakakita sa iba pa naming kabarangay na pumapalaibot na ngayon kina Mang Emilio at sa mga aswang. Bukod sa sulong kanilang dala-dala ay may bitbit silang mga galon na sa tingin ko ay gaas ang laman niyon. Walang hiya ka, Emilio. Ikaw lamang pala ang pumapatay sa mga taong nawawala. Sigaw ni Mang Teban. Ang dapat sa iyo ay pinapatay na rin. Tulad ng mga aswang na yan ay isa ka ring demonyo. Dapat lang na magsasama kayo. Sigaw ni Aling Nena. Pinanood ko lamang sila habang dahan-dahan silang lumalapit kina Mang Emilio at sa mga iba pang aswang. Matatakot na sana ako para sa kanila. Ngunit mukhang napaghandaan nila ang gabing ito. May bumagsak sa isang malaking net mula sa ulunan ni na Mang Emilio. At saktong-sakto lamang iyon sa kanilang 6. Kaagad na lumapit sa Mang Teban at dali-daling pinagsasaksak ang mga aswang sa batok ng mga ito, habang nagpupumiglas pa ang mga iyon. Ang sunod naman nilang ginawa ay binuhusan sila ng gas at sinindihan. Mabilis na kumalat ang apoy at dinig na dinig ko ang pagtangis ni Mang Emilio at ng mga aswang na kasama nila. Ngunit wala na akong pakialam. Mabuti ngang mamatay na silang lahat at nang mawala na ang mga aswang na naging salot sa buong baryo namin. Hinintay pa talaga naming tuluyang lamunin ng apoy sina Mang Emilio at ang mga aswang na kasama niya bago kami umuwi. Naikwento sa akin ni Mama kung paano niyang plinano ang lahat ng ito kagabi lamang matapos naming mag-away. Nasabi niya rin sa akin na hindi niya ako kayang hayaan na mag-isa lamang. Kaya iyon, at bumuo siya ng panibagong plano. Plano na hindi siya mapapahamak talaga at planong kikitil sa mga aswang na iyon. At dahil patay ng aswang at sinunog na, dito na rin magtatapos ang ating kwento. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. Sana gumaan ang buhay ninyo habang nakikinig. Alright.